Good day to my dear students. Welcome to another week of discussion in disciplines and ideas in the social sciences. I hope that all of you are okay, you are safe, and you are doing fine while watching this video lecture. Ayan, magpapakilala muna ako. By the way, I am Mr. Ken Harold D. Deseo. Ako ang magiging practice teacher ng disciplines and ideas in the social sciences, isa sa mga specialized subjects ng UMS for grade 11. So, bakit po ako magiging practice teacher nito? Okay? So, bilang mga education student o bilang education student, ay kailangan naming sumailalim sa practice teaching. So, sa other courses, tinatawag siya OJT. So, sa amin, ang OJT, tinatawag na pre-service teaching or practice teaching. So, kailangan namin yung fulfill yun bilang compliance sa aming requirements under the degree of Bachelor of Secondary Education. So, naatasan ako o na-designate ako ng ating principal, Mr. Marlon Bunyi, na maging practice teacher ng DISS under the supervision of my cooperating teacher, Miss Pauline Eunice Reyes. Ayan. So, I am very happy to work with you, to share my knowledge with you, and I hope na marami kayong matutunan sa akin sa loob ng ilang linggong natin pagtuturuan. Ayan, okay? So, for this week's lesson, we will be talking about the basic concepts and principles of psychoanalysis and rational choice theory. So, our main goal for this week's session is for you to have the general knowledge about the historical roots and basic principles of these two different theories. But our main objective for this week's session is for you to analyze the basic concepts and principles of the major social sciences ideas. Letter A, psychoanalysis, and letter B, rational choice theory. So, iisa-isahin natin, ano nga bang psychoanalysis? Ano nga ba rational choice theory? So, sa mga susunod na slide, itatakal natin, ano ba yung mga yan? Okay? Yan. Let's start with psychoanalysis. So, psychoanalysis, this would be more interesting lalo na sa magte-take ng psychology or may hilig sa psychology. Bilang education student, ito ay pinag-aaralan din. Yan, hindi, yung psychoanalysis yan, matatakil yan. So, kayo, for example, yung student, gusto nyong mag-take din ng education in the future, once kayo nakagraduate ng senior high, matatakal nyo uli ito. So, maganda na yung meron na kayong background sa psychoanalysis once natakal nyo siya, once na kayo ay nag-college na. Ayan. So psychoanalysis, it is a theory that is more on psychology, history, and economics. Ngayon, i-discuss ko sa inyo kung ano nga ba ang psychoanalysis and what this theory is all about. And to begin with, what psychoanalysis is, class, always remember that psychology is the study of human behavior. So, ngayon, i-explain ko, ano ba pinagkaiba ng psychology and psychoanalysis? Again, psychology, it is one of the branches of science that deals with the study of human behavior. But psychoanalysis, it is more the theory of the mind. So, kinokonekta ng psychoanalysis ang personality at behavior ng tao. Meron yung connection. Pero ang main goal ng psychoanalysis is to restructure the personality by resolution of conflicts, which focuses on the internal processes such as unconscious processes. So, tayo, ang ating, di ba, meron tayong tinatawag na conscious and unconscious. When we say conscious, ito yung mga bagay, yung mga bagay sa ating mind na kung saan aware tayo, alam natin. Pero, aside doon, meron tayong tinatawag na unconscious. At when we say unconscious, ito yung mga bagay sa ating utak na hindi tayo aware. Okay? At ngayon, yun ang focus ng psychoanalysis. Ang focus ng psychoanalysis ay malaman natin kung ano bang epekto na unconscious things na yun. Kasi, may possibility na siya ba makaka-apekto in a positive way or in a negative way. So, yun ang ating goal. Yun ang goal ng psychoanalysis. Class, there's a basic concept in psychoanalysis, and it says that human mind has an unconscious state.
There are thoughts, memories, emotions, and feelings that are hidden from a person's conscious mind, which without him or her knowing, affects the way he or she thinks, feels, and acts. So, gaya nga ng sinabi ko, meron tayong conscious and unconscious. When we say conscious, ito yung mga bagay sa ating isip na kung saan aware tayo, alam natin. And when we say unconscious, ito yung hindi natin alam, we are unaware of. And majority daw ng ating thoughts, memories, and emotions, and feelings ay nakatago na kung saan siya ay unconscious. At binibigyang pansin ng psychoanalysis, iyan. So sabi sa psychoanalysis, kailangan daw nating bigyang pansin, kailangan daw nating pagtuunan ng pansin ang mga nakatagong memories, thoughts, emotions, and feelings. Bakit po? Kasi yung mga nakatagong yan ay nakaka-apekto daw sa ating pag-iisip, sa ating nararamdaman, and also sa ating pagkilos, which is tama naman. Kasi yung mga yan ay maaaring maka-apekto sa atin. And also, may mga bagay na we are unaware of na bigla na lang nagagawa natin. For example, may certain time na kung saan meron kang biglang action na nagawa na all of a sudden na kaya mo palang gawin. Bakit po yung nagawa? Kasi yun yung mga nakatago sa ating human mind na hindi tayo aware at bigla na lang siyang lumalabas. Okay? Nagigets po ba? So yun ang basic concept ng psychoanalysis, na ang human mind ay merong unconscious state. Mas madami ang unconsciousness sa ating utak instead sa consciousness. At yun ang gustong pagtuunang pansin ng psychoanalysis. Okay? Let's go on to the proponent or the founder of psychoanalysis. I know you're familiar with Sigmund Freud. So kung hindi man kayo familiar sa kanya, ngayon nyo lang siya narinig, tatandaan nyo na si Sigmund Freud ang father of psychoanalysis. Bakit siya ang father? Because he is the proponent and also he is the founder of this theory. Sigmund Freud believes that most unconscious desires originate from childhood experiences that people have long forgotten or repressed. Naniniwala siya na majority daw ng ating unconsciousness ay nagsimula nung tayo bata pa. Di ba alam naman natin na nung tayo mga bata pa, wala pa tayong kamuwang-muwang noon. And majority ng mga experiences natin nung tayo bata pa ay limot na natin kung sa ngayon. Merong ilan na natatandaan natin, but majority of those unconscious desires ay hindi natin alam. Okay? And also, the unconscious desires hinder the individuals to function in the society. Sinasabi ni Sigmund Freud na nakakasagabal daw ang unconscious desires sa current situation ng ating lipunan o ng ating society, kung paano tayo gumalaw sa ating kinagagalawang lipunan. Okay? So, yung psychoanalysis, it is originated from Sigmund Freud. Punta naman tayo sa image na ito. Ayan. Ano bang tawag diyan? I know naman na familiar kayo sa tawag dito. So, yan ay tinatawag na iceberg. I know na familiar naman kayo sa iceberg. Anong unang pumapasok sa inyong isipan once na nakakarinig kayo o nakakakita kayo ng iceberg? So ako, every time na nakakarinig ako ng iceberg o nakakita ako ng picture ng iceberg, ang unang pumapasok sa akin ay yung Titanic na cruise ship na kung saan bumangga siya sa isang iceberg noong 1912 at ginawan siya ng movie, yung Titanic nga ni Leonardo DiCaprio. But Sigmund Freud identified the human mind like an iceberg. Bakit daw? Bakit daw ina-identify o bakit daw tingin ni Sigmund Freud na ang human mind daw ay para daw iceberg? Diba? Akala natin sa iceberg, kung ano yung nakikita natin, yun na yun. Diba? Itong taas na ito, yung taas na yellow, ang tawag yun ay tip. Akala natin yun na yun. But underneath, mas malaki pa pala siya sa kailaliman ng karagatan. Mas malaki yung nasa ilalim na yellow kumpara do sa tip. Ayun. Kaya nagkaroon ng idea si Sigmund Freud, nagkaroon siya ng identification na ang human mind daw ay para daw
iceberg. So, i-identify natin ano ba ang kinalaman ng iceberg na yan sa ating human mind. As what I've said, Sigmund Freud identified that the human mind is like an iceberg. So, ginamitan niya to ng representation at tinawag niya tong the iceberg metaphor. So, makikita natin sa tip ng iceberg, kung ano lang yung nakikita natin, ayan, yan sa may tubig. Mapapansin natin, medyo maliit siya. Ano po, tatandaan nyo class na 1/4 lang ng alam natin sa ating human mind, ayun yung kung saan tayo conscious. Kaya mapapansin natin, yung tip ng iceberg, maliit lang siya. And the rest, yun ay unconscious tayo na kung saan tayo we are unaware of. Uulitin po, 1/4 lang ng alam natin o 1/4 lang doon sa ating human mind na kung saan tayo ay conscious. Kaya mapapansin natin dito sa tip ng iceberg, maliit lang siya. Kasi ang 1/4, di ba, hati-hati siya. And then majority, ayan, nakatago siya. At naniniwala ang mga proponents ng psychoanalysis that we are occupied by our unconsciousness. Kaya siya, gaya nga nung sinabi ko kaya doon sa previous slides, na maraming thoughts, feelings, and emotions ang nakatago. Ayan. At napakaliit lamang ng bahagi ng ating human mind ang alam natin. Nagigets po? So, dito sa gilid, meron nakalagay na conscious, preconscious, unconscious. At dito naman, ego, super ego, and id. So, i-discuss natin, ano ba yung mga yan? Okay, meron pa pala yun. Hindi siya ba, di ba sinabi ni Sigmund Freud na ang human mind ay parang iceberg. So, meron pa pala yung iba't ibang levels. Ngayon, i-discuss natin ano ba yung mga conscious, preconscious, and unconscious. And also, the super ego, and id. Tatandaan class, naniniwala ang proponents ng psychoanalysis that we humans are occupied by our unconsciousness. Bakit po? Dahil 1/4 lang ng alam, dahil 1/4 lang sa ating human mind na kung saan tayo ay aware or we are conscious enough. Kaya mapapansin natin doon sa tip ng iceberg, maliit lang yung parte niya doon. And the rest, nakatago. As you can see in the iceberg metaphor, there are 3 different levels of consciousness. So we have conscious, the preconscious, and the unconscious. So let's start with unconscious. So according to psychoanalysis, the conscious level, it is the accessible information, memories, and thoughts that an individual has. Tingnan natin yung picture ha. Mapapansin natin yung conscious level ay nasa tip ng iceberg. Bakit po? Kasi ito lang yung alam mo and also ito lang yung alam ng tao. Kaya nga siya naka-ultaw. Kung sa totoong buhay sa iceberg, ang nakikita lang natin yung tip. And basta human mind, kung ano yung alam mo and kung ano lang yung alam ng tao, yun yung conscious. For example, alam ng tao, alam mo din na magaling kang kumanta, na may talent ka. Alam nila kasi sila ay conscious and also you are conscious enough doon sa talent mong iyon. Accessible yun. Alam nila yung bagay na iyon. Nagigets po? Kaya mapapansin natin, napakaliit sa tip ng iceberg, maliit lang siya. Gaya nga na sinabi ko, 1/4 lang kasi ng consciousness natin ang alam natin sa ating human mind. And the rest, majority doon sa bumubuo sa iceberg o sa ating human mind, we are occupied by our unconsciousness. Dito naman sa preconscious, it says that the accessible retrieval information which are situated but are not currently in the conscious level. So, bigyan natin yan ng example. For example, may bagay na nagpapaalala sa iyo, kagaya ng pencil. Every time nakakita ka ng pencil, may nagpapaalala sa iyo na tinusok ka ng classmate mo nung elementary ng pencil. Yun yung preconscious. Mostly, ang preconscious, ito yung mga memories na kung saan naaalala siya mo every time may isang bagay o isang pangyayari na nagpapaalala sa iyo. Kaya mapapansin natin, itong preconscious level sa ating iceberg metaphor ay nasa bahaging beneath the ocean o sa tubig.
Ayan. Yun yung pre-conscious. Yun, maalala mo siya kapag may isang bagay o isang pangyayari na nagpaalala sa iyo. Okay? Then we have the unconscious level. So sinasabi, the unconscious level, it is the inaccessible memories, thoughts, emotions, and feelings that are most populated by our childhood events. Gaya nga ng sinabi ko kanina, na naniniwala si Sigmund Freud na lahat ng unconscious desires natin ay nagsimula sa ating childhood. Tama nga naman, di ba? O for example, alam ba natin yung mga pangyayari nung tayo 5 years old, 6 years old, even 7 years old? Merong ilan, but majority o halos lahat doon ng pangyayari noong tayo ay bata pa ay hindi tayo aware. Ay inaccessible yun. Yun yung unconscious. Kung mapapansin natin dito sa iceberg metaphor, malaking bahagi ng unconsciousness dito sa kailaliman. Bakit po? Gaya nga na sinabi ko kanina, we humans are occupied by our unconsciousness. So yan yung 3 levels of unconsciousness. The conscious, the pre-conscious, and also the unconscious. Sir, ano po yung super ego, and id? Ngayon, meron pa palang ganan. So, i-explain natin, ano ba yung ego, super ego, and id, at bakit siya nakasama doon? Ayan. Class, tatandaan, yung id, yung ego, and super ego, tinatawag yung 3 components of personality. Doon sa iceberg metaphor, di ba, meron dong conscious, pre-conscious, and also the unconscious. So, those are the 3 levels of consciousness. Pero itong tatlong ito ay 3 components of personality. So, iisa-isahin natin ano ba ang purpose ng id, ano ba ang purpose ng ego, and also the purpose of superego, kung bakit siya kasama sa ating iceberg metaphor. Let's start with the id. Tatandaan, di siya id ha, class. Siya ay id. So ang id, tinatawag din siyang pleasure principle. So, ano po ba ang pleasure principle? Ayan. According to psychoanalysis, we have the 3 drives that we are craving of. So, yun ay hunger, gutom, thirst, uhaw, tsaka yung sa sex. O tinatawag din siyang libido. So, yun ang tatlong pleasures sa binibigyan ng focus ni id. And according to psychoanalysis, normal lang naman daw sa tao na magkaroon ng ganoong pleasure. And take note that those pleasures we are unaware of. Since si id ay pleasure principle, so siya ay mapusok o impulsive. Kumbaga sa tipo ng kaibigan, siya yung napaka-outgoing. Kasi ang goal lang naman niya ay ni id ay to satisfy our pleasure, di ba? For example, siya yung friend mo na napaka-outgoing na, sige tara milk tea, tara mall, tara shopping. Ayun, napaka-outgoing niya. Gusto lang niya ma-satisfy yung kanyang pleasure. Tatandaan natin na ang id, ego, and superego ay may kanya-kanyang roles. Pero tatandaan, si id, ang responsibility niya lang ay to satisfy our pleasure. Yan, okay? Kaya tatandaan natin na hindi natin pwedeng kontrolin ang gutom. For example, hindi dahil lang sa basta kumukulo lang ang tiyan mo. But according to psychoanalysis, may reason po kung bakit tayo nagugutom. May hidden meaning yon, okay? Ito pa, isang example. May mga tao kasi nagkukot-kot ng kuko, di ba? Ngayon, hindi dahil gusto lang, dahil masarap yung kuko. But according to psychoanalysis, ang reason kung bakit nagkukot-kot yung mga taong yun ng kuko ay to satisfy yung kanyang pleasure. Yun ang gusto kasi ni id eh. Masatisfy lang yung desire, yung pleasure, yung impulse. Yun lang yun. Hindi dahil basta masarap lang yung kuko natin. Ano? Nag-guess po? Tatandaan po na si id, ang kanyang responsibility lang ay to satisfy our pleasure. Yun yun. So, yung pleasure na sinasatisfy ni id ay yung sa hunger, sa thirst, and also with the sex. Then we have the superego. Kung si id siya ang pleasure principle, ito namang si superego, siya ang morality principle. And also, masasabi natin na siya yung counterpart ni id. Kasi si id, sige, shopping tayo.
sige kain tayo, sige milk tea tayo. Pero itong si super ego, siya yung kind ng friend na sabihin sa'yo, uy, friend, wala kang pera, bakit ka gagastos? Uy, friend, bakit ka gala ng gala? Hinahanap ka na ng magulang mo. Kasi, ito yung ating konsensya. Itong si super ego, ito yung ating konsensya na magpapaalala sa atin ng ating morality. Okay? Kasi ang responsibility lang naman ni super ego is to satisfy the morality or conscience. Tatandaan, itong si id and si super ego, kung sa teleseries, sila ba yung mortal enemies? Sila yung magkasalungat eh. Kung ito si id, sige, napaka-outgoing mo, sige, tayo, tara, kain tayo, bili tayo. Ito naman si super ego, sasabihan kanya ng morality o ipapala sa iyo, parang ano ha, gagawin kanyang guilty na kung saan, uy, bakit ka ba bili ng ganan? Wala ka naman pera. Uy, sayang ang pera, ba't ka gastos ng gastos? Yun ang goal ni super ego, to satisfy the morality. Tinatawag din siyang conscience. Okay? Nag-yes po? And also, it opposes the desires, the id by enforcing moral restriction. Yun lang naman ang concept nun concept ni super ego. Kontrahin ang mga desires ni id. Then we have the ego. So, si ego is what we called as the reality or balance principle. So, tingnan natin uli yung iceberg. So, makikita natin sa iceberg metaphor, si ego ay matatagpuan sa may bahaging white line. Nakikita nyo ba yung white line? Kung mapapansin natin na yung ego lamang ang tanging may access sa conscious level. Kaya tinawag na reality or balance principle. Kasi ang main goal lang naman ni ego is to balance the id and also the super ego. Ayan. So si ego, bilang na-access niya ang consciousness, ay dapat niyang masatisfy ang pleasure as well as the morality. Ayan, balance. Nagbabalance siya. Kaya siya nasa gitna. Hindi kasi pwede na si id yung nagsusupreme, hindi na si super ego yung nagsusupreme. So dapat balance lamang. O bigyan ko siya ng example sa reality. Okay. Ganito ang situation ha. Para mabigyan natin ng pagpapakahulugan ang id, ego, and super ego. For example, sa isang classroom setup. Ayan. So, sinabi ni teacher na bago matapos ang klase ay huwag kakain upang maiwasan ang pagkakalat. Ayan. Eh, mag-aalas 12 na ng tanghali, maglalabas na, di ba? Bigla kang nakaramdam ng gutom. Ngayon, bumubulong yung instinct mo, which is si id na gutom ka na, kailangan mo nang kumain. Ano kayang gagawin ko? Gutom na ako. Ayan. Okay. Nag-i-imagine ka na ng mga masasarap na pagkain. Ngayon, si super ego naman, sasabihin niya sa iyo through your instinct na, oy, bawal kumain. Sabi ni teacher, bawal kumain. At yun ang rule upang maiwasan ang pagkakalat. So the question is, so paano na? So, tatandaan nyo, kapag ang isa ay hindi na-satisfy, for example, hindi na-satisfy si id, as well hindi na-satisfy si super ego, ay magkakaroon ng imbalance. Okay? Tinatawag din yung neurosis. At doon nagkakos yung mga depression, yung mga anxiety, kapag hindi nagkaroon ng balance sa pagitan ni id at saka ni super ego. So, kailangan masatisfy ni ego ang pleasure ni id as well as yung morality ni super ego. Ang tanong, so paano na? Ano yung gagawin ni ego? Ayan. So, through your instinct, sasabihin ni ego na, sige na nga id, bibigyan kita ng chance para masatisfy mo ang iyong gutom. Okay? Anong gagawin mo? Pwede ka namang uminom ng tubig kahit paano mawala yung iyong gutom. Okay? So, in that case ba, nasatisfy si super ego? Yun ang tanong. Nasatisfy ba si super ego? Yes, nasatisfy ni ego si super ego. Diba? Bakit po? Kasi ang sabi lang naman ni teacher, bawal kumain. Pero ang ginawa mo naman para maiwasan yung gutom mo ay uminom ka naman ng tubig. So sa ganung paraan, binabalance ni ego, si id, and saka si super ego. Magkakaroon ng fair or logic
reason. Okay. Kaya mahalaga na si ego ay hindi masira. Kasi once na nagkaroon ng imbalance sa pagitan ni ego and also with the superego, ay doon magkakaroon ng problema. O, another example. Ito ha. For example, ay si Id ay siya yung mas umangat. Kain ka ng kain dahil nga ang gusto naman ni Id ay to satisfy the hunger. So, mangyayari doon, magkakaroon ka ng problema. Bakit? Pwede siya mag-cause ng obesity. At ang pagkakaroon ng problema nito ay may epekto sa iyong functioning bilang human being sa ating society. Ayan. Okay? Kaya si ego ang importante, kaya importante na si ego ay may touch sa reality. Kasi binabalance ni ego ang dalawa so the person could able to function well in a society. Ayan. Tatandaan nyo po, hindi pwedeng mas umangat si id kasi kapag umangat si id compare sa superego, magiging siyang impulsive, magiging siyang desire seeking, and also magiging siyang aggressive. At pag hindi naman na-balance si superego, may possibility na maging siyang, ang personality ng tao ay maging siyang judgmental. Kaya napakahalaga ng ego eh. Siya ang bumabalance doon sa dalawa. Hindi pa pwedeng aangat ang isa, hindi pa pwedeng aangat din yung kabila. So, kailangan natin ng balance. Uulitin po, kailangan po ng balance. Kasi once na hindi siya maging balance, makaka-apekto sa atin, sa ating function bilang human being sa ating society. Nagigets po? So, yun ang tatlong components ng personality. So, si id, si ego, and si superego. So, si id, siya ang pleasure principle. Si superego, siya ang morality principle. And the ego is the balance principle. Yun po yung tatlong iyon. Okay? Now, let's go on to another social science ideas which is the rational choice theory. So, dito magkakaroon kayo ng idea kung tungkol sa ba itong theory na ito. By rational, by choice, by decisions, by benefits. To begin with, I'll introduce to you what rational choice theory is all about. So, it says that human action and behavior are product of choice or decision. So, sinasabi dito, lahat daw ng ginagawa o desisyon natin ay nakalbase lamang sa pagpili ng isang tao. Kaya nga merong kasabihan na one of the greatest things that we have is the freedom of choice. Meaning, individuals rationalize their situations by processing between the most beneficial choice and the lesser individual cost. Which is tama naman. So, for example, sa mall, bibili ka ng sapatos. Yung branded. So, kailangan mo i-consider ang presyo as well as yung quality o yung cost. Kung alam mo naman na mahal, nakadepende yun sa iyong priority. I-consider mo ba ang price o ang quality? So, aalamin natin ano ba ang benefit kung ang i-consider mo ay price o i-consider mo ang quality. So, ang benefit, kung i-consider mo ang price, kung sa tingin mo hindi ka nabibili sa mall, makakatipid ka. Pero kung i-consider mo naman ang benefit ng quality, so alam naman natin na mostly sa mall matitibay. So yun ang benefit kung pipiliin mo ang quality over the price sa pagbili ng sapatos sa mall. Ayan. So yun ang concept noon. So the rational choice theory ay ideal din siya sa cost-benefit analysis. So this is more on economics. Ano po? Na nakadepende sa atin ang pagpili. Kaya nga meron tayong freedom of choice. Nakadepende kung tayo ba'y nakadepende sa presyo o sa benefit na ating bibilhin. Yun ang concept ng cost-benefit analysis na pwede nating i-align sa rational choice theory. Ngayon, ano nga bang historical roots ng rational choice theory? So, paano nagsimula ang rational choice theory?
So it says here that the beginnings of rational choice theory can be traced back to the behavioral revolution. And also, it says that the behavioral movement was strongly influenced by positivist tradition. So sir, paano po ba pag sinabing positivist tradition? So ang positivist tradition, it is one of the movements in the social science, and the people behind this movement believe that the source of knowledge is through experience. Kaya nga meron tayong kasabihan na experience is the best teacher. Ayun. So tatandaan niyo po, ang pinagmulan o historical roots ng rational choice theory ay through positivist tradition. Na-influensyahan siya ng behavioral movement. Ngayon, given naman sa ating mga tao na maging rational, kasi tayo tao, ano po, we have the ability to decide, but in positivist tradition, they believe that the experience that is the great source of knowledge. Tandaan po, yan po ang maikling historical roots kung paano nabuo ang rational choice theory. The people behind the rational choice theory believe that RCT is a powerful tool in making sense why do people act or behave on the way they do. So, hindi lang pala psychoanalysis ang may power na makaalam ng dahilan kung bakit why people act such kind of behavior. Also the RCT o rational choice theory. So ibig sabihin pala nun, our actions or our decisions always based sa ating preferences, beliefs. Kaya ngayon, meron tayong 3 pillars of rational choice theory. Ayan, meron palang 3 pillars. And to begin with, yung unang pillar, it says here that strategies or courses of action open and available to them. So, ano po bang ibig sabihin nun? So, tayong mga tao, we make decisions based on the resources na na-experience na natin. For example, sa pagpili ng kaibigan, mas prefer mong sumama o pumili ng kaibigan na kung saan sila ay palaaral, lagi nasa library. So, in other words, studios. Kasi meron kang experience ng pagiging mahirap. Dahil sa experience mo yon, mas prefer mong sumama sa mga kaibigan na yon na palaaral dahil alam mo na kapag sumama ka sa mga taong yon ay maglilid ito sa iyong success. So ngayon, gagawa ka ng desisyon na available naman sa iyo, which is yung free will mo na pumili ng kaibigan. Ano po? Yun yung concept ng unang pillar. Kasi for example, sumama ka sa mga kaibigan na pariwara, mga laging mga palainom. So, may possibility o tendency na mapagaya ka sa ganong kaibigan. So, dahil nga meron kang experience ng pagiging mahirap, and sa tingin mo kapag sumama ka sa mga kaibigang palaral, ito ang magiging pathway para maging successful ka in the future. Ngayon. So, doon naman sa pangalawang pillar, it says here that their preferences over the end state to which combinations of actions chosen by various players lead. So, ngayon dito, gumagawa ka na ng preferences. Ayun. So, kung babalikan natin yung example sa pagpili ng kaibigan, dahil nga may experience ka na na-experience ka ng pagiging mahirap, at prefer mo na sumama sa mga kaibigan na kung saan sila'y palaaral, nagkakaroon ka na ng preferences, ay dito pala ako sasama. Kasi kapag sumama ako sa mga taong ito na kung saan sila ay palaaral, ito ang magtutungo sa akin o magdadala sa akin into success. At kapag sumama naman ako dito sa mga taong na kung saan sila ay palainom, sila ay pariwara, ay may possibility na mapagaya ako sa kanila. So, dahil sa mga experiences mong yun, sa pagiging mahirap mo, nakakaroon ka ng preferences in choosing kung ano ang dapat mong piliin na maglilid sa iyong success. So, yun ang concept ng pangalawang pillar. And sa pangatlo namang pillar, ang sabi nito, their beliefs about important parameters such as others' preferences. So, dito, pumapasok dito yung culture. Kasi, ang preference mo ay nakadepende sa preference ng ibang tao o ng ibang culture.
So ito yung 3 pillars na dapat nating matandaan sa rational choice theory. I hope na malinaw to sa inyo. Ayan. Ngayon bigyan natin ng real life scenario yung concept ng rational choice theory under the cost-benefit analysis. So itong ating example. Roddy has 2 classmates whom he wants to be friends with. Harry, a social outcast but has the newest action game, and Bong, the most popular in the class but does not like action games. First level of cost-benefit analysis is choosing between having the chance to play the newest action game or not. His second level of cost-benefit analysis is choosing whether he would like to be associated with the social outcast or with the most popular in school. So, meron dalawang level ng cost-benefit analysis for Roddy. So, yung una, kung gusto niya bang maglaro ng newest action game o hindi. So, yung pangalawa namang level of cost-benefit analysis is depende sa kanya kung gusto niya bang ma-associate sa social outcast or sa most popular in school. So ngayon, dito na pumapasok yung concept ng rational choice. So the rational choice for Roddy would be more dependent on which is more important to him, to play the game or to be associated with the most popular in school. So, ang sagot dito, nakadepende na sa kanya. Kung ano sa tingin niya, prefer niya, kung ano sa tingin niya, ang mas beneficial sa kanya. So, pagpalagay natin na pinili ni Roddy si Harry. Kaya sa tingin niya, kaya pinili ni Roddy si Harry kasi I think mas prefer niya na maglaro ng newest game. Or I think kapag naman pinili ni Roddy si Bong, I think na mas beneficial yun sa kanya kasi nga may possibility na gusto niya ring ma-associate sa school, gusto niya maging famous o maging kagaya ni Bong. So doon pumapasok ang concept ng rational choice theory. Tatandaan. So sa rational choice theory, meron tayong free will o meron tayong preference lalo sa pagpili. Pero kailangan lang nating maging rational sa pagpili. Whether ito ba ay beneficial sa atin o hindi. And this slide ends our discussion for this week. I hope na malinaw sa inyo ang basic concept ng psychoanalysis and rational choice theory. So class, tatandaan nyo sa psychoanalysis, ang proponent niya is si Sigmund Freud. Meron tayong 3 levels of consciousness sa kung saan yun ay conscious, pre-conscious, and unconscious. Meron din tayong 3 components ng personality which are the id, ego, and superego. When it comes naman sa rational choice theory, class, tatandaan nyo na ang pinag-ugatan ng rational choice theory ay ang positivist tradition. Ano po? I hope na malinaw sa inyo to and I hope that you are okay, you are safe, and have a great day ahead.